Guys, alam niyo bang Friday ngayon pero bawal kami lumabas. So, hindi ko alam guys kung anong gagawin ko ngayon. Isip-isip. Hello guys! Welcome back to my YouTube channel. So for today's vlog, magre-review tayo ng Nescafe Dolce Gusto Genio S+. So ito ang aking bagong baby. Sinadya ko talaga na wag muna mag-vlog nito kasi gusto ko siyang makita if ano yung mga things to consider before buying this kind of machine. So if you're a coffee lover and you're considering to purchase one, please continue watching. Machine, meron siyang black and in red color. Gusto ko talaga sana yung black kaso hindi siya available. So, ito na lang yung kinuha ko. Nabili ko siya dito na sale dito sa Saudi which is 379 reals. So, ang original price niya na nakikita ko ngayon, it's running into 499 to 599 reals. So, malaki din yung medyo na-save ko, Hindi ko alam kung magkano yung price nito sa Pilipinas. I have two primary reasons kung bakit binili ko tong machine na to. Unang-una, gusto kong makasave, Yeah, nung mga nakaraang buwan, sobrang gastos ko po na halos araw-araw akong nagko-coffee shop. Naisip ko na, yun, bumili na lang sa bahay and, diba, malaki-laki din yung masasave ko. Second reason ko was gusto ko makasave ng time. Siyempre, kung gusto mong magkape sa coffee shop, siyempre, kailangan mong maglaan ng, alam mo yun, mga 30 to 40 minutes kasi ayaw mo naman na mabilisan, diba? Gusto mo rin namang mag-chill, gusto mo rin namang i-enjoy yung ambience ng coffee shop. So, kailangan mong, alam mo yun, maagang magising before ng call time mo for duty, things like that. So, dahil tamad ako, gusto ko makasave ng pera and makasave ng oras. So, kaya ko siya binili. Nung first na ginamit ko siya, super nag-enjoy ako, First month of use, talagang super sulit talaga. Like, nag-enjoy ako dun sa quality ng kape na napuproduce niya. So, sa mga hindi nakakaalam, sa mga walang idea, ang kape na to, ang coffee machine na to is, you have to buy a separate capsules or pods, para magamit siya. So, ipakita ko siya ngayon, yung mga nabili ko na, na madami-dami na rin. Yan, ganito yung pods niya. Okay. Saka mo bumili ng separate nito. So, nagre-range ang ganito. Hindi mo magagamit ang machine, of course, kung walang ganito. So, dito sa Saudi, nagre-range siya into 29 to 35 reals yung isang ganito. So, for example, sa espresso ng Starbucks na Colombia, meron siyang 12. Yan, nakalagay. Meron siyang 12 na capsules. So, 12 servings din yung kaya niyang ma-produce. So, nabili ko to siya, 29 reals. So, mas mahal, I think, to sa mga grocery dito. Tulad ng mga ganito, like Cafe au lait, yan, ng Nescafe, medyo mas mahal siya. Cappuccino, mas mahal din. And then, yung mga macchiato, ganyan. For a automatic na coffee machine na, syempre, sa bahay mo lang magagawa, the quality of espresso is pwede na, I mean, hindi na rin siya nalalayo dun sa quality ng coffee shop. Pero yung quality ng coffee shop, of course, guys, iba pa rin talaga. Iba pa rin yung aroma, iba pa rin yung concentration nung pag-extract ng coffee, kasi ibang-iba din yung gamit na machine. Pero, I could say na pwede na siya, para sa bahay, kung gusto mo yung parang ma-feel din yung somehow yung parang coffee shop vibe, pwede na rin tong machine na to. So,
The taste of the coffee of espresso is there, no? Yung amoy nandyan, and na-enjoy ko siya talaga. So, how about dun sa mga cafe au lait, sa cappuccino, macchiato, no? Okay na okay din yung taste niya. Siguro the only difference is the same sa espresso, hindi siya ganun katapang yung quality ng kape. And hindi ko to na-try na i-open, no? Pero nakita ko sa ibang mga channel, try nilang i-open to. Powderize siya. This is in powder form. And binuksan ko siya, no, after na na-brew na. Wala na siyang laman kasi parang dinidilute siguro ng water yung laman nito. After 2 months of use, nagkaroon siya ng problema na hindi ko alam at first na meron palang mga ganon. So, tinignan ko yung manual. Kailangan mo pala siyang i-descale. 3 to 4 months yung nakalagay sa manual. But in my case, hindi siya tumagal ng 3 months, no? 2 months. After 2 months of use, magbiblink siya ng orange dito. So, it means na kailangan siyang i-descale. Descaling, merong binibiling liquid na descaler sa Nescafe, mga Nescafe shop. Yun, i-contact nyo lang yung distributor ng Nescafe. Pero in my case, hindi pa ako nakatingin kung magkano yun. Iba yung ibang indicator na kailangan mo na siyang i-descale. Napansin ko na iba yung quality na ng coffee. Alam ko if nasusobrahan yung tubig, hindi na siya ganun ka-concentrated. And napansin ko na parang masyadong matubig and parang bitter yung taste ng coffee na supposed to be hindi ganon. Aside from that, ano pa ba yung mga problem na I think, not problem, there are things that you can consider, no, before buying this kind of machine. So, kung iniisip nyo na bumili, meron kasing mas older models nito. Yun yung parang manual na, ito kasi, pag ginamit nyo, sige mamaya, ano na siya digital So, turn, tapos meron na siya mga lights. Meron kasing isang brand nito na, parang manual siya na parang i-adjust mo yung quantity ng water and then ganyan, move up, move down ka. Ito kasi ganun-ganun na siya, merong ikot-ikot, tapos merong ilaw-ilaw, chars, diba? Arte. Kaya siguro ang pangalan niya Genio S Plus kasi genius siya. This machine, meron siyang hot, cold, no? Pwede mo ding ma-adjust yung temperature, no? Merong different colors. Mamaya ipapakita ko sa inyo. The thing that you should consider also is medyo pricey yung mga ganito, yung pods niya, yung capsules, no? Dito kasi parang hindi mo masyadong mararamdaman yung ganung price eh. 29 to 35, tapos 12 capsules na yung espresso. Diba? Good na siya. Compare sa bibili ka sa coffee shop. You try to solve it. Hindi ko na kasi alam yung mga prices sa Pilipinas ng mga kape dyan sa coffee shops. Pero dito kasi, tinry kong isolve. As in, super laki ng natipid ko, actually, na hindi na ako madalas na nagkakape sa labas, no? Dito na lang sa bahay. Make 2 to 3 cups, no? If you are making cappuccino, 2 to 3 cups siguro. And then, yun. Kailangan nyo lang siyang i-refill. So, overall guys, for me, this is very worth it na bumili kayo. Kung gusto nyo makatipid, gusto nyo mabilisan, diba? Na pag may trabaho, busy, less than 1 minute, meron na kayong kape. Kape na quality, hindi kape na ibang klase rin naman yung quality. Like, hindi nyo siya maiko-compare dun sa mga 3-in-1 na mga tinitimpla. Iba rin talaga yung lasa pag ginamit itong machine na to. So, meron ding new models nito if you want na, alam mo yun, mas mataas. Ito pang isa pang problema ha, na I think you should consider also kasi I'll remove this cup. So ito, pwede rin mo rin ma-adjust if you want espresso para mas malapit, para yung pag-drip ng coffee, hindi siya parang talsik-talsik sa sides. Pero the other problem siguro dito is masyadong maliit yung space dito. Sakto lang talaga siya for a mug, na regular mug. Then, pag nag-descale ako, kasi syempre dinidrain ko yung lahat ng water, kailangan kong mag-change, no? Kailangan ko siyang bantayan kasi pag napuno na yung mug, syempre aapaw siya, kailangan kong palitan ng empty na mug, diba? So guys, ito na, tuturuan ko kayo kung paano gawin. Tuturuan. Marami namang tutorial sa YouTube actually. So, ipapakita ko lang sa inyo kung paano gawin yung, dito, paano gamitin tong machine na to. So, syempre, basically, yan, ipapakita ko na lang. Lagyan natin siya ng water. So,
Huwag lang natin punuin. Ganyan na siya. Columbia na espresso. So, yun yung gagamitin natin. Nire-rinse ko muna siyang ng hot water, no? Para yung temperature nitong mug, the same dun sa gagawin nating coffee. Hindi siya kaagad, alam mo yun, hindi siya kaagad lalamig. I'm ready already to make the coffee. I'm very excited. Na to, ng Starbucks, merong level din kung ilan, no, yung ano yung quantity of water na ilalagay mo. So, first line lang tayo, okay? That's it. Ilalagay natin siya dito. Okay. And then, let's close it. Yan. So, naka one line na siya. So, let's press natin to. Ready na yan. So yan guys, as in super bango. Yeah, as in mas smell mo rin talaga yung aroma ng cup ng espresso dito. Pero mas strong pa rin talaga yung sa mga coffee shop. So okay, let's try to stir it. Let's drink it already. Cheers! My favorite, Colombia. Okay. So, yung heat niya, hindi siya ganun talaga kainit. Hindi talaga siya ganun kainit, no? Super sarap niya. And, ngayon, para maipakita ko lang sa inyo, gagawa tayo ng cappuccino. Okay? So, yung cappuccino kasi different process din. There's a milk. Ito yung milk niya. And, iba din yung for the espresso. So, dalawang drip dapat yung gagawin natin dito. So, una, ito muna, milk, and then the coffee. So, kukuha ko ng glass ngayon na transparent para makita ninyo, okay? The milk first. Rinse ko na yan ng hot water para hindi siya madaling lumamig. So, yung level kanina is ganyan. Dapat may dalawang space. Okay, so let's start. This is the milk first. Okay, so hintayin mo siyang mag-stop, yan. And then, yan na. Okay na yung milk. So, huwag natin kalimutan. Ito, palagi ko siyang nakakalimutan. Yan, kailangan itapon na to. And then, yan. Lagyan natin siya dyan. And then, okay. Dalawang level lang yan kanina, yung espresso niya. And then, let's start again. Na natin siya, guys. So, syempre, kailangan natin siya munang steer. Don't forget, ganyan. Steer. Okay. Hindi mo siya ganun kainit. Cheers! Hindi ko lang katapang na medyo merong vanilla taste yung milk nila Pero as in, masarap siya. Okay?
Yan lang guys for today's vlog. So if you have some questions, please feel free to comment down below. Please consider subscribing also to my channel, and see you in my next vlog. Bye!